close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Good afternoon guys. Nasa dentist ako ngayon. Nagpa-adjust ako. Look. Ay, teka. Oh. Tingin-tingin mo dyan. Gusto mo? Look, asa ka. Alam mo kung hindi ka para sa akin. Sayang. Afternoon, it's Pauu again. So ngayon, kakagaling ko lang sa office kasi nagpa-screening ako for vaccine and then nagkaroon ng konting meeting. So ngayon, pupunta lang ako ng City Hall ulit kasi nagutom ako. Na-stress ako ng konti sa meeting. Charot. So yun, bibili lang ako ng favorite kong milk tea sa Ersaw. And then magmamakdo din ako. Yun lang, see you later! Guys, ngayon, nasa McDo na ako, iintay ng order. Yun guys, tapos na ako pumunta sa Ersaw and McDo. Ayan, ito yung mga pinamili ko. So, pauwi na ako. Guys, good afternoon. So ngayon, papunta ako sa sakay ng jeep kasi magsisimba ako. So walang gustong sumama sa akin. So ako na lang muna mag-isa dito. So mamaya, kakain na lang ako after ko magsimba.
Natapos na ako mag-mask pero wala akong nakitang gusto kong kainin. Kaya pupunta ulit ako sa City Hall para humanap ng makakainan. Okay, so andito ako ngayon sa Bonchon. So hindi ko kasi nabet yung pinuntahan ko kaninang pizza chuchu kasi walang kanin. Gutom na ako. Kaya yun, pumunta ako sa Bonchon. Tapos yung in-order ko ay 4 pieces mandu with fried rice. And may number na rin ako. Iniintay ko na lang yung order ko. So, yan. My order! So, ito yung in-order ko. 4 pieces mandu with Korean fried rice. And meron din siyang sauce. Yan. So, ang tagal ko na rin din natikman to. Kaya ngayon, nag-crave ako dito. So, ito yung in-order ko. So, yan. Kakain na ako. Guys, yun, kakauwi ko lang from work. So, one duty ko ngayon ay 7 to 4. So, dito kami ni Bunny sa Glennis kasi nag-crave kami ng fish balls. So, kakain muna kami. Hello guys, so ngayon nandito kami sa shuttle nila. So may palibreng sakay sila papuntang unit. Yan. Ang init. Summer na talaga. So, tignan nyo naman yung bagong tali ko. Ay, wait lang. Hirap pa. Morning guys! Hello! Welcome to another vlog. So, ngayong araw, day off ko. So, pumunta ako sa Bulacan para i-tour ko kayo kasi nag-house tripping kami. Pinunta namin na bahay na to, nakita ko lang siya sa Facebook. So,
parang okay naman yung bahay, tapos medyo kaya naman yung price. So, titignan ko kung okay yung subdivision, yung property. So, ito yung sample ng yung complete with, ayan, yung may mga gamit na. So, ayan. So, ito ganito kalaki yung bahay. So, ito yung lababo, and then yung dining area. And then ito ata yung parang, ay, nakalock siya. Bawal. So, ito yung toilet. And then ito yung second floor. Yan. Innova Homes to. So, ngayon punta tayo sa second floor. Bayan ang bubul. Ngayon, akit tayo sa second floor nila. Tingnan natin kung gaano kalaki yung rooms, tsaka kung ilan yung rooms. Yan. So, pag akyat mo dito, meron niyang bintana. Diba? Ang ganda. Pwede ka mag-emote-emote dyan, no? So, yan. Okay, and then ito yung parang mas maliit na room, and then ito yung master bedroom. Tingnan natin yung room na to. Okay, so may isang kama dito tsaka sa taas. Then, may cabinet na. Hiningal ako. Ang taas ng hagdan. So, nandito ako ngayon sa SM North Tower. So, ito yung bagong building nila. So, dito, maraming mga bagong restaurant. So, ngayon, titingin kami ng mga kainan natin. Halos walang katao-tao. Sobrang konti lang ng tao dito. So, maganda rin kung gusto mo mag-mall dito na lang. Kasi, ayun nga, medyo konti pa yung tao kasi hindi pa to masyadong kilala or diadayo. So, nakapili na kami ng mga kainan namin. Dito kami sa Hukan. Tapos na kami mag-order. So, in-order namin ay lechon belly de Cebu. So, trinay lang namin yun kasi matagal na kami hindi nakakain ng lechon. Saka, nakalagay lechon belly de Cebu eh. So, baka legit talaga na masarap. Tapos, hindi na kami nakapag-order ng gulay. Pork sinigang lang, appetizer, baked scallop, and lumpiang Shanghai, and then grilled bangus. So, sa drinks, hindi na kami nag-order ng drinks eh. Water na lang kami. So, yun. Mamaya, tingnan natin kung gaano siya kasarap. Ito yung grilled bangus, and then yung pork sinigang, lumpiang Shanghai, baked scallops, and then yung rice namin, tagi-isa muna, and then yung lechon belly. So yun, kain tayo! Thank you for watching my vlog. Please don't forget to subscribe, like, and comment. Please also watch my COVID-19 vaccine experience and my week in my life vlogs. Thank you!